Magandang gabi, Pilipinas, at isang magandang araw sa lahat ng mga kababayan natin all over the world. Linggo-linggo ay iba't ibang ahensya at paksa ang inihahatid namin sa inyo sa pamamagitan ng kalahating oras ng maimpormasyong talakayan. At sa episode natin ngayong gabi, paksa tungkol sa national security o pambansang seguridad ang ating tututukan. Sa pamamagitan niya ng ating bisita na premyadong tagapagbigay ng kaalaman pagdating sa larangan na ito. Kaya naman, sama-sama tayong mag-secure ng impormasyon at matuto. Dito lang yan sa programang sumasalamin sa tama, maayos at may malinis na layunin. Ito ang FYI. Isang panibagong linggo na naman po ang lumipas at isang buong linggo na naman ang ating bubunuin. Last week ay nakapanayam natin ang nagsisilbing company registrar ng bansa, ang Securities and Exchange Commission o SEC. Sa pamamagitan niya ng kanilang Company Registration and Monitoring Director na si Attorney Jerry Del Rosario, kung saan ibinahagi niya sa atin ang mandato ng ahensya, gayon na rin po ang kanilang mga serbisyo at programa. Sabi nga niya, it's easy at SEC. Sa ating episode naman ngayon, kikilalanin natin ang ahensya na responsable para sa may pagpatuloy ang kaalaman pagdating sa national defense at security. Narito at sabay-sabay nating tutukan. Ihanda ang mga future defense at security leaders at magsagawa ng strategic research at special studies kaugnay ng pambansang seguridad. Yan ang ilan sa mandato ng National Defense College of the Philippines. Sa pamamagitan ng kanilang mga programa tulad ng Master in National Security and Administration o MNSA, layunin ng NDCP na mapatibay ang national defense and security at mga programa at proyekto na aninsunod sa Department of National Defense Mission. Hangadin ang institusyon na maging Center of Excellence, Educational at Policy Development sa Asia-Pacific sa larangan ng National Defense and Security sa darating na 2022. At para idetalye pa ng husto ang mandato ng kanilang ahensya, makakasama natin ngayong gabi dito sa On Point via Zoom ang Pangulo po ng National Defense College of the Philippines, si Brigadier General Archimedes Viaje. Magandang gabi po, President Viaje, at maraming salamat po sa pagtanggap ninyo sa aming imbitasyon dito sa FYI. President Viaje, ano po ba ang kaibahan ng National Defense College of the Philippines sa usual na kolehiyo o pamantasan dito sa ating bansa? Ang National Defense College of the Philippines po ay kaisa-isang kolehiyo sa buong bansa natin na nag-offer ng pag-aaral patungkol sa defense and security. Una po ay ang ating mga estudyante na pumapasok dito. Ang ating mga estudyante po ay nanggagaling sa ating Armed Forces of the Philippines, na kung saan sila po ay required na kumuha ng Master in National Security Administration upang sila po ay matalaga sa tinatawag natin na O7 position. Ang ibig sabihin po ng O7 position, ito po ang posisyon ng pagiging general sa ating Armed Forces of the Philippines. Pangalawa po, ang ating curriculum po ay iba din sa mga pangkaraniwan na kolehiyo dahil yung ating curriculum po ay multidimensional. So, ibig sabihin ng multidimensional, meron po tayong kinocover po natin yung dimension ng political, economic, socio-cultural, techno-scientific, environmental, at saka yung military. So balikan ko lang po yung ating mga estudyante, pwera pa po doon sa AFP, meron pa po tayong multi-sectoral din po. So madaling sabi, yung ating AFP plus yung ating mga members ng ating civilian government. Tapos meron pa po tayong nanggagaling sa private sector. Sila po yung mga captains of the industry. And lastly po ay yung ating foreign military officers na allied forces. So, in terms po sa mga estudyante at in terms sa curriculum, ito po ang pagkakaiba ng NDCP. And tungkol po sa ating mga estudyante, General Viaje, gaya ng sinabi mo na hindi lang po ito limited sa mga military officers ng AFP from the Navy, Air Force, and Army, pero bukas din po ang programa ng MNSA sa civilian, pati na rin po sa mga opisyal ng gobyerno. Itong panahon po ng COVID pandemic, sir, nag-shift po ba ang NDCP sa learning modality o nag-shift din po ba ang academic calendar dahil po sa pandemic? Yung ating academic calendar, ganun pa rin po. Tulad nung ating last class na nag-graduate po tayo, yung regular MNSA natin, nag-graduate ng September 4 at class RC 55. Ang ating incoming class na schedule niya ay October 8, nagsimula din po tayo. Gusto ko lang pong sabihin na meron po tayong dalawang programa ng ating Masters in National Security Administration. Ito pong tinatawag natin na regular class o regular course na MNSA na sinabi ko na kanina na nagpatapos po tayo nung nakaraang buwan. At ito yung bago nating programa, yung tinatawag natin na Executive Master in National Security Administration, natin pong binuksan noong July 17 itong taon lang ito. Ito po'y tugma at tamang-tama sa nangyari sa atin dahil dito sa COVID na pandemic, at atin pong nag-adjust po tayo sa ating methodology. Instead na tulad sa regular MNSA, instead na totally face-to-face, nagkaroon po tayo ng blended learning. Sa ating EMNSA naman po, kung mapansin nyo bilang isang kaanib nitong pilot class nito, ito po ay meron tayong methodology na talagang ginagamit talaga natin ay online. Yung ating pamamaraan na kung saan yung ating mga guro, sila po ang kanilang lesson ay nare-record o kuminsan live na pinapaabot sa ating mga estudyante. At ang ating mga estudyante ay mayroong pamamaraan na kung saan sila po ay gumagawa ng kanilang response, kasagutan sa mga katanungan at pinapasa po dito sa atin sa kolehiyo. So, sa nangyari sa atin, ang regular MNSA nag-adjust at itong ating EMNSA talagang sadyang ganun talaga ang pupuntahan. Kahit na hindi nag-COVID, ang ating EMNSA ay talagang magkaroon talaga ng blended learning. Bakit po? Dahil din sa nature ng ating mga estudyante sa EMNSA. Yung ating EMNSA, ang ating mga estudyante ay nanggagaling sa ating civilian government agencies. Meron din po tayong taga-LGUs, meron din po tayong taga-international organizations at private sector. Sila po ay marami sa kanila ay full-time. Kung kaya nga ginagawa po to pagkatapos ng office hours at sa pamagitan po ng ating applications, internet na ginagamit ng internet connection. So ito po ang mga nangyari sa ating college the past 6 months. Full disclosure lang sa ating mga watchers no ng FYI. Ako po ay isang miyembro no ng EC1 ng EMNSA no. Kasama ko ang mga undersecretaries, assistant secretaries at gaya ng sinabi po ni President Viaje, pati na rin po ang mga local government officials katulad po ni Governor Claude Bautista ay kasama po namin sa class. President Viaje, ang irregular class po will still be in class and then kami po sa EMNSA, kami po in blended learning, sir? Hindi po. Kasi kahit yung regular class, blended learning na rin po sila. Madaling sabi po, tulad dito, nag-opening kami nung October 8, hindi po lahat andito sila. So we are very particular in observing yung protocol na kung saan yung ating social distancing at saka bago sila pumasok dito, dumaan po sila sa triads at we made sure na cleared po sila, nagpa-swab, at saka naka-face mask at saka naka-face shield. So we are maximizing the use of our facilities. Meron po tayo, kung napansin niyo po siguro, ASEC, kung nandito po kayo, meron po tayong auditorium sa taas, meron tayong classroom number 1 at saka meron po tayong honor hall na malaki po siya at dinidivide po natin yung ating mga estudyante. Para sa mga viewers natin, President Viaje, sino-sino na po ba ang mga naging notable graduates po ng MNSA program ng NDCP? Marami na po tayong napag-graduate. Ang una po, meron na tayong presidente ng bansa, si President Fidel V. Ramos, Vice President ng bansa natin, si Vice President Binay, yung dating senador natin, Senator Loren Legarda, na siya po ang talagang tumulong para ito yung EMNSA program ay matuloy sa pamagitan ng pagsuporta nito. She is now the representative ng Antique. Meron tayong Senador Rasul, Senador Oreta, meron tayo sa LGU, sina Mayor Bautista ng Quezon City, si Mayor, meron tayong mga Congresswoman Samora Alvarez, at iba pa po. So, marami po yung lista natin na nakita natin hindi lamang sa field ng government service pero sa ating other government agencies. President Viaje, balikan po natin ang paksa ng national security. At sinabi niyo po nga na hindi lang po mga military officers ang nag-aaral neto, pati na rin ang mga civilian officials, pati na rin ang mga private sector. Ano po ba ang kahalagahan ng pag-aaral po ng national security at ano po ang saklaw nito? Pag sinabi nating national security ay napakalawak. Pambansang seguridad. At yung definition talaga ng national security ay is a state or condition wherein the welfare, well-being, the people's way of life, yung ating government and the institutions, our sovereignty, territorial integrity, and core values are enhanced and protected. Madaling sabi, kahit ano nangyayari sa ating paligid, talagang national security. So, kaya nga napakahalaga na kung mas marami tayong ma-educate at ma-train ng mga estudyante at maintindihan nila na ang national security pala ay halos saklaw ang bawat galaw ng bawat mamamayan. Kaya nga nasabi ko na po kanina na yung ating curriculum ay multidimensional. Kaya kahit na may isang nangyari dyan, meron talagang implikasyon sa areas ng political, economic, socio-cultural, techno-scientific, environmental, at saka, of course, yung military. So, yan po ang kahalagahan ng ating kolehiyo kung saan isa siyang institusyon para turuan, educate, at train yung ating mga officers, armed forces at saka yung ating civilian personnel sa ating civilian government agencies. Simula pa lang yan ang mainit natin talakayan dito sa On Point. Dahil sa ating pagbabalik, sagot naman sa mga katanungan ng ating mga kababayan ang bibigyan natin ng pansin. Kaya sit back and relax dahil magbabalik agad ang FYI makalipas ang ilang paalala. Ano nga ba ang Freedom of Information? Ang Executive Order para sa Freedom of Information ay nagsasabatas sa pagbubukas ng mga pampublikong dokumento para sa lahat. Ang bawat Pilipino ay may access na sa mga talaan, dokumento, papeles, at datos para sa research ng gobyerno. Dahil sa FOI, makukuha mo na ang mga impormasyon mula sa gobyerno na makatutulong sa lahat ng Pilipino. Tumungo sa www.foi.gov.ph para sa karagdagang impormasyon. Welcome back! Kanina ay nasimulan na natin alamin ang pangunahing mandato ng NDCP. At dahil importante ang boses ng ating mga ka-FYI, magbibigay daan naman tayo sa mga tanong na ipinadala ng ating mga kababayan para sa mga iba't ibang issue na patungkol sa ating bisita. Dito lang yan sa SOS, Sagot, Opinyon at Suwestyon. May existing partnership po ba ang NDCP sa ibang organisasyon ng mga espesyalista sa larangan ng international affairs or mga think tanks ng ibang universidad? Meron po. Yung ating NDCP po ay every year tayo po ay kaanib ng tinatawag na NADI. Ibig sabihin po ng NADI ay Network of ASEAN Defense Institute. So nagmi-meet po yan every twice a year. Nagkataon lang po yung last na NADI ay in Vietnam. I was able to attend it at dinidiscuss to mga 10 bansa po to yung ating mga defense and security issues. So pangalawa po, meron pa tayong tinatawag dito na ARF HDU SIM. ASEAN Regional ASEAN Regional Forum on Forum on Heads of Defense Universities, Colleges, Institute meetings. So mga 20 po or 20 na mga countries ito nagmi-meet every year, once a year po to. Other than that po, meron po tayong contact sa Tokyo, Japan, yung tinatawag na NEEDS. Ang NEEDS naman po ay nagsasaad kung saan ang dinidiscuss po doon ay patungkol din sa defense and studies. Ito yung National Institute for Defense Studies. Last February, meron po tayong activity kasama sila. Other than this, meron pa tayong contact din sa APCSS. Ito po yung Asia Pacific Center for Security Studies based in Hawaii. Meron tayong activity noong June, series of webinars with them. Last February din, meron din tayong MOA na ginawa sa German NGU. Ito yung FES. Ang FES po ay Frederick Ebert Stiftung, na kung saan dinidiscuss yung tinatawag na operational law, at saka international humanitarian law, ang mga kasapi ng armed forces natin at saka mga civilian government agencies ay kasama doon. So yung MOA na to, napirmahan na po ng ating chief of staff at ako po bilang representante ng ating college. Sa ating AAP po, meron din tayong contact sa tinatawag na OSSM, yung Office of Strategic Studies and Strategy Management. Ito po yung nagkakandak ng mga activities patungkol sa iba-ibang topics that affects yung ating security ng ating bansa. So, higit 5 o 6, and we do that on a regular basis. So, napakahalaga po na yung ating NDCP ay merong network, hindi lamang dito sa ating bansa, sa ating mga iba-ibang organisasyon, kundi sa ibang bansa din, para tayo po ay hindi maiwan kung ano man po yung dapat nating gagawin patungkol sa defense and security issues. Mag-o-offer po ba ng online short courses ang NDCP? Sa ngayon po, meron po tayong pinaghahandaan. Ito po yung tinatawag na NSSP, ito po yung National Security Program natin na parang bridge program. Ito ang ating mga incoming students po dito ay ating mga senior officers lamang ng armed forces. Para po sa mga national security scholars na hindi enrolled sa NDCP, maaari po bang bumisita sa NDCP library or maka-access sa mga reading materials? Opo, opo. Welcome po sila. Meron po kaming email address na yung mga hindi makapasok dito, they can contact us. Magpaalam nun po sila muna beforehand. But we are very much willing to accommodate them at saka pumunta po dito sa physical library natin. Kami po ay natutuwa sa mga nagpaabot ng kanilang mga tanong ngayong gabi. Mahalaga po sa amin ang inyong mga saloobin para malinawan sa mga impormasyon na gumugulo sa inyong isipin. Kaya kung nais nyo rin maging bahagi ng Sagot, Opinyon at Suggestion o SOS, bukas po ang aming programa para sa inyo. Bisitahin lang po ang ating Facebook page na FOI-PH Official at magpadala ng mensahe. Ngayon naman, mula sa katanungan ng ating mga kababayan, balik tayo sa on-point discussion para sa ating natitirang mga tanong kay President Viaje. President Viaje, napag-usapan po namin ni Commissioner at USEC Gloria Humamil Mercado ang Philippine Center of Excellence in Defense, Development and Security o PISEDS. Paano po ito nagsimula at kamusta na po ang center na ito? Ito po ang PISEDS. Ito po ay dahil sa initiative ng ating butihing dating Senadora Loren Legarda. Siya po ay nag-graduate dito noong 1993. So, nung pagka-graduate nila, after as they celebrate yung kanilang silver jubilarian, sabi nila, itong gagawin natin para ma-maximize yung learning ng national security. So, with coordination dito sa DND, nagpalabas po yung DND ng Department Order 404. So, noong July 18 September 2017 ang NDCP, ang PISEDS, Philippine Center of Excellence in Defense, Development at Security ay na-create dito sa NDCP as one of its center. So kami po ay nagpapasalamat kasi hanggang ngayon si Congresswoman Legarda ay siya po ang nagsusupport ng budget nitong PISEDS kasi at the meantime, hindi pa po talaga napasok sa general appropriation. So we are hoping that in the coming years, ito po ay mapasok talaga sa regular budget. So ngayon, ang ginagawa po natin at yung intent talaga ng PISEDS is to reach out sa mga members ng ating government bureaucracy. Kasi sabi nga po ni Senator Legarda, as relayed to me by USEC Mercado, na mahirap pag doon po kayo sa, halimbawa, sa legislature natin, pag nagdi-discuss ka about national security, hindi kagad naintindihan ng mga kasamahan kung ano bang saklaw nitong national security at ano bang kahalagahan nito. Kaya nasabi ko na po kanina, na yung pakay ng pag-educate and train natin ay napakahalaga ng national security pala. Ito yung saklaw, yung ating welfare, well-being, way of life ng ating mga tao, yung ating institution ng government, yung territorial integrity natin, yung ating sovereignty at saka yung core values ng ating sambayanang Pilipino. So, kung maparami natin yung mga graduates, mas madali po kasi nasintindihan nila at alaman nila na mahalaga ang resulta po niyan ay susuportahan nila kasi mahalaga po. Kaya nga yung ginawa nitong PISEDS sa pamagitan ng ating pakikipag-coordinate sa kaya Congresswoman Legarda, so meron po tayong pondo ngayon at saka para next year. So ngayon, ito yung class nyo ngayon po. ASEC, nakasama po kayo, ito yung pilot class. So, ang pilot class ay composed po ng 55 students. Pero dahil medyo mahirap po siya, hindi siya madali, may iba po na nagpaalam dahil sa tambak talaga ng trabaho. So, meron po tayo dyan na galing sa civilian government, may sa LGUs tayo, international organization, private sector, at saka sa legislative, meron po tayong siyam. Kaya pasalamat po tayo na makita natin, and I am hopeful and expectant pag natapos po itong class na to early next year at sila po ay pabalik sa kanilang mga ma-apply nila pala yung natutunan nila. Doon po natin makikita na napakahalaga pala ng pag-educate at train ng ating members ng ating bureaucracy. Tama po kayo, President Viaje, na napakahirap po ng MNSA, pero tatapusin natin yan. Alang-alang sa national security ng ating bansa. Sa mga interesado pong mga viewers ng FYI sa programang MNSA, paano po ba makontak ang NDCP for inquiries, pati na rin po sa MNSA program at ang inyong parting message po, President Viaje? Po, email address ipalabas po namin in a while, a short while. Yung aming registrar ay always ready at saka meron din po kami ng KIO na once na matanggap po namin, will immediately make the proper response. So, ulitin ko lang po na yung sakop po ng pambansang seguridad ay napakalawak. At ulitin ko rin po na ito ay kahit anong mangyari sa ating paligid, ito po ay always konektado talaga sa national security. So, kaya nga, kung ang ating bawat majority ng ating mga officers ng armed forces at saka sa civilian bureaucracy kasama po sa legislature, the judiciary at saka sa executive, even sa LGUs ay merong pananaw na hawak-hawak na tama patungkol sa national security. Ito po ay makakatulong para sa pag-usad natin sa masaganang at productive na Pilipinas. Maraming salamat po. Thank you po, General Viaje, ang Pangulo ng National Defense College of the Philippines o NDCP. Mabuhay po kayo and stay safe and healthy. Patunay ang naging talakayan natin na kritikal ang papel ng national security sa kapayapaan at kaunlaran ng isang bansa. Sa pamamagitan ng mga programa o pulisiya na kaugnay nito ay patuloy na napapangalagaan ang karapatan, kapakanan at kinabukasan ng mga Pilipino. Kaya naman noong 2017 ay pinagtibay ng Administrasyong Duterte ang National Security Policy 2017 to 2022 at National Security Strategy 2018 kung saan nakadetalya dito ang direksyon ng pamahalaan pagdating sa aspeto ng seguridad ng ating bansa. Nakasaad po sa pulisiyang ito na bukod sa internal at external defense, precursor na rin po ang national security sa economic development at social well-being na target pagtibayan ng kasalukuyang administrasyon sa taong 2022 tungo sa pagkamit ng comfortable life for all. Susunod, reaction and sharing of thoughts naman ang ating sisilipin at marami pang iba sa pagbabalik po yan ng FYI. Of the Freedom of Information Project Management Office in conducting campus caravans is to encourage our students to be able to utilize the FOI portal as a research tool. You have to go to www.foi.gov.ph, then create an account. You have to fill in the details. You attach your ID, then you verify your email address, then afterwards you can choose your agency, then you ask your question. Simple as that. Napakalaking tulong sa amin na malaman yung mga ganitong bagay kasi especially that I'm also a journalist. Mahalaga na makagather ka talaga yung mga totoong information. And we're back dito lang sa FYI. Smart citizen ka ba? Now is the time for you to shine dito sa aming segment. Just put in your thoughts sa ating topic for the day. Dito lang yan sa Share Ko Lang. Nais nyo maging bahagi ng ating programa at makialam sa mga napapanahon na issue, bisitahin lang po ang ating official FYI Facebook account, facebook.com/FOIIPHofficial. Bukod dyan, makikita nyo rin po ang iba't ibang mahalagang announcements at paalala mula sa pamahalaan. Sundan din ang official Facebook at Instagram accounts ng Freedom of Information Philippines, facebook.com/FOIPH at instagram.com/FOIPH. At syempre, samahan nyo rin kami tuwing Biyernes, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi sa FOI sa radyo. Mapapakinggan yan sa Radyo Pilipinas, 738 in the AM, at sa bayang mapapanood sa lahat na digital platforms ng PCOO. Layon ng ating programa na maitaguyod ang pamahalaan para mas maging bukas sa publiko ang mga gawain, proseso at impormasyon ng iba't ibang ahensya. Sa pamamagitan nito, nabibigyan natin ng pagkakataon na malaman at maunawaan ng mamamayan ang mandato ng bawat ahensya at ng mga nanunungkulan dito. Magiging tulay nyo rin po kami para sa patas at totoong paglalahad ng kaalaman. Maraming salamat po sa pagtutok nyo sa 30 minuto ng siksik, liglig at umaapaw na impormasyon at talakayan. Lagi natin tandaan, karapatan ng bawat Pilipino na malaman ang mahalagang impormasyon mula sa ating pamahalaan. Ako po si Kris Ablan at ito ang FYI.